Magandang araw mula rito sa Urdaneta City Cultural and Sports Center, Urdaneta City, Pangasinan. Ako si Gendry Del Rosario ng Philippine Information Agency. Ngayong July 20, 2026, isinagawa ng Department of Social Welfare and Development ang payout ng Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o Uplift Assistance, isang programa ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang uplift po, ito po yung unified package ng mga assistance para po matugunan yung ibinigay po na National Energy Emergency ng ating Pangulo na direktiba makapagbigay po ng ayuda sa mga naapektuhan ng oil crisis at sa mga pagtaas po ng mga bilihin. So ngayon po, ito ho yung tinatawag na Group 2 ng eligible beneficiaries para sa uplift assistance. Ito ho yung mga non-4Ps pero poor po sila. So, kinuha po ang listahan sa CBMS galing sa PSA at ito ho ay yung mga na-identify ng community-based monitoring system na database po ng PSA na mga poor households. Nasa 770 ang benepisyaryo sa lungsod at sila ay natukoy sa ilalim ng mga itinakdang guidelines ng pamahalaan. Sa payout na ito, bawat kwalipikadong benepisyaryo ay tumanggap ng 2,000 na cash assistance na maaring gamitin sa pagbili ng pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan ng kanilang pamilya. Bibigay po ito na monthly magmula po ngayong July hanggang December. Yun po. So, maaari din pong mas mapaaga na mahinto kung sakaling ma-lift na yung National Energy Emergency bago mag-December. Yung 6 months po na ito, ang manual payout po kasi ang target natin ay gawin lang ito ngayong first na payout. Pero sa mga succeeding months, yung kanilang top up ay idadaan na po ito sa digital payout. So, ang napili po nating partner ay actually napili po at the national level na partner na financial service provider ay ang Land Bank at saka ang GCash. So doon sa mga succeeding 2,000 pesos per month nila, diretso na po doon sa kanilang account. Balit kung wala naman po silang kakayahan para magkaroon ng GCash, pwede rin ho yung kanilang mga ibang family members na lang, ipapalit po sila doon as beneficiary. Bahagi ang uplift ng mas malawak na hakbang ng pamahalaan upang maprotektahan ang mga pamilyang higit na naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at matiyak na may agarang suporta silang matatanggap. Maganda naman yung binigay niya sa amin, sir. Parang merong konting tulong na binigay niya kay BBM. Salamat. Number 1 sa akin, BBM naman ako. Para sa karagdagang updates, tutok lang sa PIA at iba pang integrated state media.